May Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karihiyon, December 2 po ngayon, araw ho ng Biyernes. Thank God it's Friday. Yung mga kababayan natin na naghihintay ng bakasyon. Dahil ito ho, sa mga nakalipas na araw, napakarami ho mga kabalen, mga Karihiyon na naihatid naming balita sa inyo kaugnay ho ng mga iba't ibang pasyalan dito ho sa ating lalawigang Pampanga at sa iba't ibang bahagi rin ng Central Luzon. Ako, nariyan na ho yung mamaya magbubukas yung Christmas Village dyan ho sa Mabalacat City at bukas ho yan sa publiko. Ito hong nakalipas na ilang mga araw, nagbukas na rin yung isang festival dyan ho sa Clark Freeport Zone, particular na sa Clark Parade Grounds. At syempre, ito namang bandang south naman tayo ng Pampanga, ayan, sa Bacolor, Pampanga, ayan, yung Kasanuan, nagbukas na rin dyan sa Nuwan Farm and Resort. Ako, kung nais mo magkape, pagkasarap-sarap ng kanilang dirty horchata dyan, pwede ho kayo magpunta dyan. At syempre, yung isang fast food chain, McDonald's, nagbukas din ho yung kanilang mga magagandang pailaw at dekorasyon na talagang ikinatuwa naman ng mga bata dyan po sa may Dolores Junction sa syudad din ng San Fernando. Yan, dahil Biyernes, binanggit ko na agad yung mga pwede nyong mapuntahan at pwede nyong paglibangan ngayong weekend. Pero bago ho yan, simulan muna ho natin ang mainit na balitaan. Ito ho mga balitang nakalap ng ating news team ngayong umaga ng Biyernes 2 ng Disyembre. National Farm Tourism Summit sa Pampanga nagsimula na. Crab Philippines nagpaliwanag matapos ang kilos protesta ng mga delivery riders sa Angeles City. Pag-angkat ng sibuyas, kailangan na. Shortage, posibleng maranasan. Ayon po yan sa Bureau of Plant Industry. Nalungsod pa rin po ng Angeles, traffic congestion ngayong holiday season, pinaghahandaan na. At ito naman, mapapasahan ng all ka na lang talaga. Tricycle driver po sa Zambales, milyonaryo na matapos manalo sa Lotto. Kabalen, opisyal na hong binuksan ang National Farm Tourism Summit and Trade Fair 2022 sa SMX Convention Center sa Clark, Pampanga, Huwebes, December 1. May temang Innovative, Inclusive and Sustainable Tourism in the Philippines ang nasabing aktibidad na inorganisa po ng Department of Tourism o DOT, Regional Farm Associations at ng Department of Agriculture. As of July 2022, umabot na po sa 228 farm tourism sites sa buong bansa ang na-accredit po ng DOT at kabilang daw sa top 3 na may pinakamaraming farm tourism sites ang Central Luzon. Ayon po kay Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, mahalagang pagtuunan ng pansin ang turismo at agrikultura dahil may malaking ambag daw ang sektor na ito sa ating ekonomiya. Tiniyak din naman po ng kalihim na patuloy na makikipag-ugnayan ng DOT sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang higit na mapalakas ang farm tourism industry sa bansa. Aminado naman po si Assistant Secretary Chris Morales ng DOT na labis pong naapektuhan ng pandemya ang turismo sa bansa. Ang mga pagtitipon umanong kagaya ng National Farm Tourism Summit ay higit na makatutulong upang matugunan ang kagyat pong pangangailangan ng mga stakeholders sa kanilang sektor. Samantala, inaanyayahan po ang lahat sa isang farm tourism trade fair na nakatakdang buksan sa Robinson Star Mills, Pampanga, sa syudad po ng San Fernando bukas, December 3. At tatagal naman ito hanggang December 5. Pakinggan po natin ang ilang pahayag ni Assistant Secretary Chris Morales ng DOT kaugnay ng baglitang yan. For us, the different farm tourism operators to get in one summit and then discuss issues and concerns in terms of policy, program implementation ng farm tourism program ng DOT, and also some critical issues and also share their knowledge din naman sa mga iba't ibang farm tourism operators. I think Central Luzon is one of the top 3, if not the top
region na may pinakamaraming accredited farm tourism sites. Sa ibang balita naman ho tayo, naglabas na ng pahayag ang Grab Philippines matapos pong magsagawa ng kilos protesta ang mga delivery rider sa Pampanga. Sa text message po na ipinadala ng ride-hailing at delivery company sa CLTV 36 News, sinabi nitong ang pagbabago sa earning scheme ng kanilang mga partner o mga riders ay paraan upang higit na makalikha ng sustainable livelihood opportunities at mapataas po ang consumer demand. Patuloy din daw ang Grab Philippines sa paghahanap ng paraan upang mabigyan ng social safety nets ang kanilang mga partner. Kabilang na umano rito ang pakikipag-tie up sa iba't ibang sangay at ahensya ng gobyerno. Umaasa umano ang kumpanya na sa ganitong paraan ay magpapatuloy ang pag-unlad ng kanilang mga partners o rider sa kabila ho ng nararanasang krisis pang-ekonomiya. Matatanda ang tinungo po ng mga Grab riders sa Pampanga ang tanggapan ng Grab Philippines sa Balibago, Angeles City dito pong November 30 para po ipanawagan ang sapat na sahod at benepisyo, gayon na rin po ang kanilang kasiguraduhan sa trabaho. Kabilang po sa mga idinadaing ng mga rider ay ang pagtataas ng kota para po makuha yung kanilang napagkaisahang komisyon at ang kawalan ng insurance sakali pong maaksidente at iba pa. Ginunita po kahapon, December 1, ang World AIDS Day at bilang paggunita po sa pagdiriwang na o sa okasyong iyan, naglabas ho ng ilang paalala ang Department of Health para po sa publiko. Maaari umunong malaman ang iyong HIV status sa pamamagitan ng iba't ibang pamamaraan. Nariyan na po yung facility-based HIV testing kung saan maaari pong pumunta Ang ang December isang 1 individual ay sa mga accredited HIV facilities, kabilang na ho yung social hygiene clinics. Pwede rin pong sumailalim sa community-based screenings o yung tinatawag na CBS na ginagawa naman ho sa labas ng mga HIV health facilities kasama ang isang trained healthcare provider. Ang HIV self-testing naman ay para sa mga nais malaman ang kanilang HIV status ng mag-isa. Kailangan lamang pong gumamit dito po nga tinatawag na HIV self-testing kit. Ang Social and Sexual Network Testing o SSNT ay isa naman pong proseso kung saan isang trained provider ang magre-recruit ng person living with HIV o PLHIV at iba pang tao na high risk sa naturang sakit na mag-imbita po ng kanilang mga kakilala na sumailalim sa HIV testing. Panghuli naman po ito yung index testing. Ito po ay para sa mga PLHIV na enrolled o kabilang po sa mga HIV care services. Sakop din po ng test na ito yung mga partner at maaari rin sa mga biological children. Dagdag pa po ng DOH, libre ang pag-avail ng HIV prevention methods, testing at treatment. Kumonsulta lamang umano sa mga primary care providers. Samantalang kaugnay din ito, nag-donate naman ang Estados Unidos ng 86,000 HIV viral load testing cartridges na nasa 800 o 85 million pesos ang halaga. Ulitin ko lamang nag-donate po yung Estados Unidos ng 86,000 HIV viral load testing cartridges na nagkakahalaga po ng 85 million pesos. Pinangunahan po ito ni US Ambassador Mary Kay Carlson. Dumaro din sa naturang aktibidad si Senadora Risa Ontiveros, Manila City Councilor for Health, Dr. Luisita Chua, DOH Undersecretary Carolina Vidal Tanyo at iba pang mga miyembro ng PLHIV community.
Abangan po sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Presyo ng sibuyas sa Pampang Market pumalo na ho sa 240 hanggang 280 pesos. At pag-angkat ng sibuyas kailangan na raw, ayon ho yan sa Bureau of Plant Industry. Marami bang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karihiyon, may paalala po yung Land Transportation Office Region 3 sa lahat po ng mga motorista. Ngayon pong holiday season, ay alam niyo ba ano ba yung madalas gawin tuwing holiday season? Nandiyan ho yung kaliwat ka ng Christmas party. Mabuti kung pagkain lang ang inyo pong ika nga magiging pupuntahan. Ano? Yung iba marami po ang nagiinuman. Kaya paalala po ng LTO, wag na wag magmamaneho ng nakainom. At para ho bigyan tayo ng detalye kaugnay niyan, makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos, live po. Nandyan ho sa may bayan ng Santo Tomas, Pampanga at fresh na fresh mula ho sa G Beach Resort sa Bolinao, Pangasinan. Kuyang Paulo, magandang umaga. Ano ba itong sinasabi ng ating Kuyang Ed de Guzman ng LTO kaugnay nitong drunk driving law? Kuya Justin, magandang umaga. Ninong. Yan, Merry Christmas, Kuya Paulo. If you are drunk, do not drive. Yan sa salitang English. Lalo na yung mga kapag ka nakainom mga Inglesero dyan. Si Lolo Ray, ito makinig ka. Ang paalala ng LTO Region 3, Kuya Justin, ni Director Eduardo de Guzman, kasabay nga nitong sunod-sunod na Christmas party, year-end party at kung ano pa ang tawag nyo dyan, ngayong holiday season, wag iinom Kuyang Justin ng sobra-sobra ng alak. At mabigat ang parusa Kuyang Justin, itong penalty dito sa Republic Act number 10586 o itong anti-drunk driving law. Lalo na kung ma-involve pa Kuyang Justin sa road crash na maaaring bawiin o ipawalang visa ang inyong driver's license dahil isa lang po itong pribilehiyo at hindi karapatan. Yan ang paglilinaw po yan, Justin, ni Director Ed de Guzman. Kung mas mababa raw po yan, Justin, dito sa 0.05 yung alcohol intake, absuelto ka naman dito sakaling ikaw maharang at matutuhan ka ng breath analyzer. Bagamat limitado umano ang bilang ng mga breath analyzer, may estilo naman na kung tawagin ko yung Justin ay sobriety test ang mga kawani ng LTO. Isa dito ay ang 9 na beses na paglalakad sa linya ng diretso, Kuya Justin. At papatayuin ka naman ng isa ang paa. Kapag hindi na tumindig ng matagal, ayun, bagsak ka. Titignan din yung mata mo, Kuya Justin, kung malikot at malamya ang iyong mata, Kuya Justin, o mapungay, ika, At gayon na rin itong itsura mo, kung pati yung pagsasalita mo, bangingi ka na, Kuya Justin, sigurado, ayun, ikaw matitikitan. At ayun din dito sa Move at One Coalition, Kuya Justin, isang non-government organization, na nagtataguyod ng road safety. Ang kanilang napuna, kapag kapasok ng Disyembre, sadyang mataas ito, Kuya Justin, sa road crash. Narito ang pahayag ni Director Ed de Guzman ng LTO Region 3. Ang tao sa isang driver, pati yung decision making niya. Kasi po, yung amount to ng alcohol, lalo na pag masobrahan talaga, yung action mo talaga ma-diminish. So yun, malamang isa yun, instead na mag-apply ka ng brake o gasolinador pa rin na apakan mo. And later, Yung isa yung may breath analyzer tayo, isa yun. So, may certain degree talaga yun na pagbuga ng ng driver. So, malaman yun kung anong yung alcohol content dun sa tiyan niya na intake niya. Now, ang isa po yung may tawag nito, parang may gadget tayo na wherein i-require natin siya palakarin,
no, palakarin una yung dalawang paa, pangalawa yung kasi makita mo naman pag the way na kung paano maglakad yung taong normal at saka doon yung lasing. Kuya Paulo, ayan, narinig natin si Director De Guzman, binabanggit niya itong breath analyzer. Ilang percentage nga ulit ang pwedeng makalusot dyan sa device na yan kung ikaw ay ika nga mahuli ng LTO? 0.05, Kuya Justin. Pagka above dyan, sigurado, matitikitan ka na, Kuya Justin. No? At ang pinakamabigat dito, kapag ikaw na-involve pa sa road crash, o ikaw at ikaw nga pasari, kaya kapapaan, Kuya Justin, talagang mas mabigat na parusa na aabot hanggang dun sa pagbawi o pagtanggal sa iyo ng lisensya. Ang kasing nakikita nila, Kuya Justin, dito sa ilang mga motorista, alam mo yung ugaling parang si Superman at saka Wonder Woman sasabihin nila, kaya ko naman magmaneho, kaya ko malakas ako sa ganyan. Pero kapag hindi nila namamalayan habang nagbabiyahe na, yun, pasuray-suray na, Kuya Justin, na ang pinakamasaklap dito, hindi lang yung nagmamaneho ang pwedeng makasakit, kundi yung kanyang kasunod, Kuya Justin. Kaya paalala ng LTO, maging responsable po tayong driver ngayong pong holiday season. Kuya Paulo, ito may nagpadala lang mensahe sa ating Facebook page, dito sa aking Facebook page. Nagtatanong, ilang bote ba yung katumbas ng 0.05? Kung meron ka bang detalye dyan. Pero ito kasi alam ko, meron ako napanood yung actually si Kuyang Felix Barrios nung siya pa'y aktibo sa US Marines. Meron siyang mga ganyan, breath analyzer, dadalawang bote, isang bote lang, minsan lumalampas na ng 0.05. So, pag sinabing, 2 bottles lang, nako, delikado yan, Kuya Paulo. Delikado, Kuya Justin. Kaya nga rin sinasabi ng ating si Kuya Felix, talagang diyaan mo sa mga mayayamang bansa, kumpleto sila ng breath analyzer, lahat ng kanilang mga enforcer meron. Pero dito, limitado lang talaga yung breath analyzer, Kuya Justin. Ang pagtataya ni RD, nasa 5 lang yung breath analyzer dito sa LTO regional office. Pero dito daw sa kanilang panukatan, yung sobriety test, Kuya Justin, sugok na ito. Kung talagang nasobrahan itong driver. Isipin mo na lang, Kuya Justin, kung sakaling ikaw lasing, paano ka maglalakad dun sa diretso na linya? Kapag hindi mo na perfect yun, sigurado ticket ka na, Kuya Justin. At gayon na rin yung hindi lahat naman, Kuya Justin, kapag ka nakainom, alam mo naman, merong pagkakataon na pupungay at pupungay ang mata mo. Kung hindi ka makatingin daw ng diretso sa kanilang enforcer, ayun, siguradong magmumulta ka. Naku, may kilala ko, yung Lolo Ray Bravo ko. Pulutan pa lang ang binabanatan, hindi na makalakad ng diretso Kaya Kuya Paulo, yun yung mga kailangan ba gawin, pag-iingat. Pero ito, ginagawa lang nating light, yung usapan, pero seryoso ho itong babala ng LTO. At mismong si Kuya Paulo, marami na na-cover, Kuya Paulo, na mga aksidente sa kalsada na ang karaniwang sanhi ay nakainom yung driver. Ano ba yung ika nga nagiging obserbasyon? Ano yung trend dito sa ganitong gawain? At saan po pwesto ngayon yung LTO? Lalong-lalo na, holiday season, maraming Christmas party. Doble, ba sila? Doble kayod ba yung kanilang magiging pagbabantay? Justin, ang kanilang umanong puposisyonan itong mga commercial district dahil andito yung mga, alam mo na, yung mga live band, yung mga entertainment hub, diyan daw sila pupwesto para at least maabisuhan. Doon pa lang sa paalala, Kuya Justin, pagpasok nitong mga kababayan natin, yung mga motorista sa mga entertainment hub, mahalagang meron bang prevention. Makita nila, merong enforcer dyan na magpapatupad ng batas sakaling sila parahin at masubukan naman itong breath analyzer at sila pumalpak. Yun nga lang, talagang yung pamasko ninyo, yun, multa. Sa multa, Kuya Justin, babagsak yung pamasko ninyo. Oo, alam mo Kuya Paulo, mainam pa na multa lang yung iba talaga mga kabalen, mga kariyon, buhay po ang nagiging kapalit ng ganitong kawalang disiplina sa kalsada. Yung pagmamaneho ng nakainom, ng lasing, at maya-maya kasi sikapin lang natin i-retrieve yung data kung gaano karami ba itong mga nadadamay diyan sa mga road crash na involved po yung mga nakainom. Pero ito mismong LTO na yung nagpapaalala. Kuya Paulo, maraming salamat sa iyong balita.
At next time, mag-ano na lang tayo, mag-commute na lang tayo kung sakaling tayo ay magto-two battles, ano? Totoo. Upang sa gayon, talagang ligtas ho, mga kabalen, mga kariyon. Yan po ang paalala ng LTO. Paolo G. Santos nag-uulat po. Maraming salamat, Kuya Paolo at Paring Johnny. Ayan ho, mga kabalen, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito ho, yung galing ho sa alak, masarap na pulutan. Anong masarap na pulutan? Pag nasa Pampanga ho kayo, ang pinag-uusapan, pag sinabing pulutan, sisig ho agad yan. Pero itong ilang tindera ng mga sisig, maluha-luha na po sila. Dahil sa taas ng presyo ng sibuyas, pumalo na ho kasi ng hanggang 280 pesos ang kada kilo ng pulang sibuyas. At ayon naman ho sa mga iba nating kababayan, konting tiis lang at diskarte. Doon ang kanilang ginagawa upang sa gayon hindi masakripisyo po yung kanilang paboritong sisig at iba pang putahe. May detalye po ng balitang yan, si JM De Jesus. 8 taon na nagtitinda ng lutong ulam sa barangay Pampang Angeles City ang 38 anyos sa si Reyna Enriquez. Ang best seller at binabalik-balikan daw ng mga Parakyano sa kanyang karinderya, walang iba kundi ang sisig. Kaya naman na magtaas ang presyo ng sibuyas sa merkado, isa sa mga napakamot ng ulo si Aling Reyna. Ay, Diyos ko, parang hindi buo yung putahe pag walang sibuyas. Dati, sabi ng asawa ko, dapat sang na lang yung lalagay kasi mas mura ng konti yung sang. Kaya lang iba pa rin lasa ng sibuyas talaga. Kung noong unang bahagi ng 2022, nasa 2,000 piso kada araw, ang puhunan ni Aling Reyna, ngayon ay aabot na raw ito sa 5,000 piso. Hindi naman umano pwedeng magbawas ng rekado dahil masasakripisyo ang lasa ng kanyang mga niluluto. Kaya naman kung dati-dati ay nasa 8,000 piso kada araw ang kita ni Aling Reyna, ngayon ay swerte na kung makakuha siya ng 2,000 piso. Sobrang nalungkot kami kasi masyadong mataas yung presyo ng sibuyas. Pero kahit ganon, inaano pa rin namin para yung mga tao makakabili pa rin ng pero yung takal, same pa rin. Kunti lang yung tubo namin. Sa Pampang Market Angeles City, pumalo na sa 240 hanggang 280 pesos ang dating 140 to 180 pesos sa presyo kada kilo ng pulang sibuyas. Hindi na rin nalalayo sa halagang ito ang per kilo ng white onions. Ayon sa mga tindera, kung dati-rati ay nakakabili sila ng isang sakong sibuyas na may bigat na 8 to 9 kilos sa halagang 450 pesos, ngayon ay pinakamababa na ang 1,600 pesos kada sako. Kaya naman ang mga suki ni Aling Rizalina Zapanta, tingi-tingi na lamang kung mamili. 15 pesos daw ang presyuhan sa isang pirasong sibuyas. Yung mga sa resto, kailangan na kailangan. Kahit mataas siya, okay lang kasi pero kailangan po nila. Pero yung sa bahay, kung pwede, pakuluin na, wag na manggisa. Yun po ang sabi nila. Pakulin na lang namin, sabi, wag na. Kasi usual 300, kung nagsasahod ka ng 300, sibuyas lang, paano ka pa? Ayon sa Department of Agriculture, walang sapat na dahilan para mag-angkat ng sibuyas ang bansa, lalo't anihan na raw ng mga local farmers sa susunod na buwan. Tinitingnan natin kung gaano kalaki ang kanilang volume na i-harvest dahil ito po ay makakatulong sa pagdagdag ng ating supply at alam naman po natin na pag nadagdagan ng ating supply, yan din po ay makakatulong sa pagbaba ng presyo. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Kaugnay ho ng balitang yan, naabot po sa higit 5,000 metriko tonelada ng pulang sibuyas ang inaasahan pong aanihin mula po sa lalawigan ng Nueva Ecija, Tarlac, Nueva Vizcaya, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Pangasinan at Batanes sa ikalawang linggo po ng Disyembre. Karagdagang 7,000 tonelada pa ang posible pong maani hanggang sa Pebrero ng susunod na taon. Sa kabila ho nito, inirekomenda pa rin ng Bureau of Plant Industry o BPI na kailangang mag-angkat ng sibuyas dahil hindi sasapat ang inaasahang ani at maging yung higit 13,000 metric tons na stock dahil daw sa pagtaas ng demand ngayong holiday season. Marami rin kasi umanong mga pananim ang nasira dahil sa pananalasa ng bagyong Paeng dito pong Oktubre. Hindi naman po pabor si Senator Amy Marcos, ang chairperson ng Committee on Cooperatives, sa planong pag-aangkat dahil bahagi umano ito ng price manipulation ng mga hoarder at yung mga kurakot na opisyal ng Department of Agriculture at ng Bureau of Customs.
Ayon po kay Senator Marcos, dapat na higit na tutukan ang hoarding at smuggling upang mapababa ang presyo ng sibuyas. Good news naman ho tayo, nakapasa po yung ating karehiyon na si Alexis Viray sa katatapos lamang na National Examination of the Young Filipino Farm Leaders Training Program in Japan. Si Viray po ay tubong Baler Aurora. Ginanap po ang pagsusulit sa Agricultural Training Institute Central Luzon sa Dinalupihan, Bataan, Martes, November 29. Humarap po sa field validation si Viray kahapon December 1 at hanggang ngayong araw December 2. Ang Filipino Farm Leaders Training Program in Japan ay isang partnership po sa pagitan ng Department of Agriculture at Japan Agricultural Exchange Council o JAEC. Layon po nito na linangin ang young Filipino farmers sa bansa upang maging farmer leaders at agricultural entrepreneurs. Ito naman po sa ating pagbabalik, traffic congestion ngayong holiday season, pinaghahandaan na sa Angeles City at isang tricycle driver sa lalawigan ng Zambales, milyonaryo na matapos pong manalo sa loto. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan atin to. Pinaghahandaan na po ng Traffic Development Office ng Angeles City ang posibleng traffic congestion sa lungsod ngayong pong holiday season. Ayon po kay Alvin Perez, Communication Monitoring Head ng ACTEDO, madalas maranasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa portion po ng Angeles Pandan Road, bahagi ng San Nicolas Public Market at maging sa Pampang Public Market. Base po sa kanilang monitoring, nagkakaroon ng congestion tuwing rush hour, lalo na ho sa mga area na may mga eskwelahan tulad na lamang ho ng businidad ng Abacad Bridge, dyan ho sa may patungong Balibago kung saan nandyan yung Systems Plus
College. Ayon po kay Perez, mayroon na raw ibinigay na traffic rerouting scheme. Kaya patuloy ang koordinasyon ng ACT-2 sa mga barangay. Experimental umano ang gagawin nilang traffic scheme ngayong darating na September 15. Magbibigay naman po ng proper information ang kanilang tanggapan sa mga tao, maging sa media at iba't ibang ahensya ng gobyerno upang maipaalam naman ito sa publiko. Dagdag pa po ni Perez, aasahan talagang mabigat na trapiko sa lungsod, lalo na highly urbanized city, ang Angeles. Kaya paalala niya sa mga motorista, sumunod sa batas trapiko, lalo na ho sa mga no parking zones. Sinigurado naman ho ni Perez na may mga personnel raw silang nakahandang tumulong sa pagmamando ng trapiko sa lungsod ng Angeles. Pakinggan po natin ang pahayag ni Kuyang Alvin Perez, ang Communication Monitoring Head ng Angeles City Traffic Development Office. Traffic Development Office po, nagbuo na po sila ng 3 team o tinatawag natin na Special Operation Team na umiikot po sa ating mga lansangan ngayon para po mag-clearing sa mga naka-illegal park po sa ating mga major thoroughfares. At kapag nagkaroon naman po ng pagbibigat ng daloy ng trapiko, sila rin po ay tumutulong para po ma-regulate ang traffic situation po dito sa lungsod ng Angeles. Ang Angeles City Traffic Development Office po, nagbuo na po sila ng 3 team o tinatawag natin na Special Operation Team na umiikot po sa ating mga... Yan po ang tinig ni Kuyang Alvin Perez, ang Communication Monitoring Head ng Angeles City Traffic Development Office. Samantala, ito ho sa ibang balita naman, isang tricycle driver mula ho sa bayan ng San Antonio, Zambales ang napabilang ho sa mga bagong milyonaryo sa katatapos lamang na buwan ng Nobyembre. Ayon po sa Philippine Charity Sweepstakes Office, nakuha po ng ating karehiyon ang winning combination na 9, 6, 29, 7, 5, 19. Nito po nga ikawalo ng Nobyembre. Aabot po sa 5.9 million pesos ang jackpot na napanalunan ho ng ating karehiyon. Subalit dahil po sa train law, ay mabubuwisan ito ng 20% o higit 1.1 million pesos ang ikakaltas sa nasabing halaga. Ito ho sa mga naghahanap ng papasyalan mamayang hapon, Biyernes ho, pwede nang pasyalan ito pong bagong atraksyon sa Mabalacat City. Ganap na alas 5 po ng hapon yan. Yan po yung Christmas Village na matatagpuan sa tabi po ng San Rafael Church sa Barangay Mabiga. May temang Magarbong Christmas 2022 ang natura pong theme park kung saan matatagpuan ang 30-foot giant Christmas tree, 9-foot long Santa Claus statue at life-size na candy cane at mga regalo. Maaari rin pong ma-enjoy dito yung mga carnival ride at inflatable playground. Magkakaroon din po ng bazaar, Christmas-themed musical presentation, concerts at iba pang programa. Ilulunsad din po ng Mabalacat City Government ang ilang paligsahan gaya po ng mga Christmas-themed costume competition para sa mga bata, pets at pet owners at isang choral competition, maging dance contest at yung paborito ng lahat na parlor games. Bukod sa iba't ibang sangay ng city government, aktibo rin sa pagsasaayos ng Christmas Village ang Sibol ng Kalalangan Artist Group. Opisyal na bubuksan po yung Christmas Village, ganap na alas 5 po, mamayang hapon. Susundan ito ng isang comedy show at sing-along Paskong Harana at magtatapos naman sa isang grand fireworks display. Kabalen, karehiyon, libre po ito at bukas sa publiko.
Sa atin pong pagbabalik, alamin ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera at ito pong Ultimate Creative Destination of the Year na nagbukas po sa Clark Parade Grounds. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, musical at dance performances, live art at art installations. At syempre ho, yung paborito nating lahat, paborito ko, pagkain. Ilan lamang ho yan sa mga pwedeng ma-enjoy sa pinakabagong festival na binuksan po sa Clark Parade Grounds, Clark Freeport Zone, Pampanga. Tara na po at maki-trip-trip at gimmick sa Ultimate Creative Destination of the Year kasama si Liana Canilao. Hanap mo ba ang isang all-in-one pasyalan ngayong holiday season? Mahilig ka ba sa live art at performances, interactive installations at workshops? Pues, lahat ng yan ay iyong matatagpuan sa Claypel Land, ang Ultimate Creative Destination of the Year sa Clark Parade Grounds, Clark Freeport Zone. Iba naman, no? Kasi sanay na tayo dito sa Clark na mga sports events, diba? Tapos merong mga concerts. Ito iba naman, no? Mahilig po sa art. No, para mabigyan rin ng pagkakataon ng mga artist natin dito sa Pampanga na ipakita ang kanilang mga gawa, no? Lalo na sa panahon ngayon, para nagkaroon ng renaissance sa art, no, na art appreciation, hindi lang po dito sa Pampanga, sa buong Pilipinas na rin. No, sa Manila, nakikita natin na magkakaroon ng mga art shows. So hopefully, ito yung magiging atin dito sa Clark na taon-taon pupuntahin din, no, at lahat ng mga art lovers at kahit yung mga tao lang na gusto makakita ng art ay tangkilikin itong Claypel Land. Gusto namin pakita sa inyo yung aming mga installation of the mural done by a lot of Kapampangan artists. So amazing talaga yung mga artworks nila, no? If you can see later on yung aming mga mazes, hindi pa siya finished, no? Kasi yun talaga yung kanyang concept. It's a work in progress and every artist na pupunta dito are welcome to collaborate and do painting on the spot. So ang ganda ng mga gawa nila, nakakatuwa. I'm so happy to see yung mga artworks ng Kapampangan. Bukod sa musical performances at art shows, hindi mawawala ang hinahanap-hanap ng lahat na kainan dahil mayroon lang namang mahigit 100 food stalls dito. Swak na swak din itong pasyalan para sa mga chikiting at feeling chikiting dahil sa exciting games at fireworks display. But wait, there's more! Mayroon ding iba pang nakahandang activities at concerts na maaari mong ma-enjoy kasabay ng iyong pagbisita. Totoo lang po, no, may susunod na ng mga event na dito rin po sa ating pong
dito rin po sa ating parade grounds gaganapin. Kung makikita nyo po, binibigyan namin ng maraming options yung mga turista kung ano yung gusto nilang makita. Kung mahilig sila music, may concert. Kung mahilig sila ng art, meron po tayong art installation. Tatagal ang festival hanggang sa December 31, 2022 at maaari mong ma-enjoy lahat ng fun at thrilling activities sa halagang 150 pesos. Itong event na to hanggang sa dulo ng Disyembre, up to December 31. So talagang tatahakin niya yung panahon ng Pasko. No? At pag panahon ng Pasko, yung mga pamilya naghahanap talaga ng magagawa o mapupuntahan. No? So inaanyayahan po natin lahat ng mga nakapaligid dito sa Clark, mga tiga Manila na rin at tiga ibang lugar, na pasyalin ng Claypel Land. Marami pa every week, meron kami mga surprise performers, bands, and a lot of activities talaga. Hindi lang to from the artists, kasama rin dito ang mga performers from all over. Grabe tong grabe tong collaborations na to and gathering of all the creatives. Para sa mga nais mag-isaya, pwedeng bumili ng day pass sa Ticket Booth Festival o bisitahin lamang ang kanilang Facebook page, Claypel Land, kung saan matatagpuan ang link para sa kanilang online ticket selling. Ako si Liana Canelao, taga rito kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Banes Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line po ngayon nakakaapekto, especially po dito sa may silangang bahagi ng Luzon. Kaya po nakakaramdam po tayo ng medyo malamig na panahon. Samantala po ang Batanes, Bulan Island, ang Camarines Norte at ang northern portion ng Quezon ay maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng shear line.